Camiling. Yo, what's up mga idol, no? So for today's video ay mag-testing tayo ng Weima 12 horsepower. So sa mga nakakilala po sa mga pamilyar po sa engine na Weima 12 horsepower, ayan po, magte-testing po tayo. Bali naka-promo po siya ngayon. Yung 12 horsepower niya is 10,500 only. So bago po tayo magpatuloy sa ating video ay shout out pala sa ating boss, manager chief, sa pinaka-pogi nating tropa pips. Ayan, si Sir George Gacula. Hello sa inyo, sir. Pagpalain pa tong ating shop. So stay tuned mga idol, magte-testing tayo ng 12 horsepower Weima engine. Bale, ito po yung ite-testing natin ngayong araw, Weima 12 horsepower, 186 FB. Ayan. Ito po yung medyo nakapromo nating unit ngayon, 12 horsepower worth 10,500 lang po yan. So sa mga nagtatanong po pala sa ating YouTube channel, bakit daw iba-iba ng presyo? Yung price po kasi ng unit natin, depende po yan sa delivery. Kung mataas po nilang may bibigay, medyo mataas din po nating ipapasa sa ating mga consumers. Pero pag mababa po, gaya po nito, nung unang dating po si Weima is 13.5 po yung 12 horsepower natin. So ngayon po ay medyo mababa po siya, binigyan po tayo ng magandang presyo. Bibigay lang po natin siya ngayon ng 10,500 until supply last po yan. So pag naubos po yung presyo, pwede po siyang tumaas, pwede pong bumaba yung presyo niya. So stay tuned lang po kayo dyan. Ite-testing po natin ito mamaya. Ano, sa may mga units pa po tayong iba dito. Ayan, may surplus Japan din po tayo. Meron po tayong RD80 Ichiban. Ayan. So abangan nyo po yan mga idol. So andito na po yung mga customer natin. Nagte-testing na si Sir Lester. Ayan, no, nagte-testing si Sir Lester ng Weima 12 horsepower. Bali siya po yung pinaka-poging ano natin dito. Pinaka-poging man tester. Dun na. Tama. Set up po natin yung camera natin dito. Tarlac 18.
isnaan. Dalang isnaan. Ni kanyo. Malakay pa yung trailer. Malakay pa yung trailer yan. Kuwanto naman minsan hindi kami. Hindi kami ito. Ito pilang talam na. Ay kasi ito na din. Ito ito talam na. Ibang natakas na ako. May pera rin, takol balik na. Takol balik na bro. Salap kita pala yung string. Nalalapit na kita na. Sargaan lang tili mga kabat. Ito pang sariling gamit lang. Ay, ito yung pang pag-atipan din ka daw. Order ka siguro at dada. Awan ng mga dress ng sobrang kalma na. Lalagay sa kapatid. Ito ako. Parang hindi ng tubig kung ito ata. Napagilo. Hello, ito yung gamudigan na di Camiling.